kami kanina. Umuulan dito. Yung patak ng ulan niya may kasamang buhangin. Ayan ang nangyari sa aming kalsada. Parang disyerto. Aw, aw, aw. Guys, ang kapal ng buhangin. Ayan. Guys, nangyari sa paligid ng hanggahan, buhangin. Patay lahat ng pananim. Ay, mga tanim kong kamatis namatay. May tanim din ng kalabasa. Ayan. Nangyari. Ayan. Baligid buhangin. Ayan, lahat ng tao naglilinis. Ito, meron na uli siyang tumutubong panibagong dahon. Tumutubong bagong dahon. Diligan ko ng tubig. Baka sakaling makasurvive pa to. Ito guys yung kalabasa. Sunog na sunog. Ito naman yung papaya.
Parang naghihingalo na rin. Sayang, ito yung bunga niya, bunga ng kalabasa. Sayang. Malaglag, sunog. Ito yung pinunla kong papaya. Ang dami sana nito. Ito na yung sili. Ayan, daming bunga. Nautas din. OMG. Ito naman yung natira dun sa mga pinunla kong kamatis. Ito hindi ko kasi nailipat agad sa lupa. Medyo hindi siya naapektuhan kasi dito may nakakanlong siya sa bubong. Kaya lang medyo nanilaw yung mga dahon niya. Ito na lang ang natira sa akin, mga kamatis. Mga kaibigan, yan po yung kwento ng nangyari sa amin dito nung pumutok yung Bulkan Taal. Mga kaibigan, tapusin ko na to. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.